Organic sila dito sa Ang pinaka-ero sa Rinconada. Puon kay to sa Gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga baleta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, at sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Honda. DCKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras mga tugang sa pinaka-enot na AM band, AM station sa Iriga City. Asin kami po, orgulyong miyembro kan kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, alas 9:36 ninaga. Ang oras na yan, atot sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City, para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check. Hatod sa Indo kang Kasoreko 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. Pinapaisi sa gubos ng miyembros konsunadores ng Kasoreko 3 na igwa po kitang amnestiya sa interes para duman sa gubos ng long-time disconnected accounts. Taong 2012 pababa, 100% discount sa interest. Taong 2013 hanggang 2020, 70% discount sa interest. Taong 2021 hanggang 2022, 50% discount sa interest. Ang promo na ini madurar niya na April hanggang June 30, 2023 lamang. Kaya ano pa ang hinahalat nindo? Bayaran ng gubos na bill para ma-avail ang mga nasabing discount. Para sa iba pang detalye, magbisita sa pinakahaling Kasoreko 3 office sa inyong lugar. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na pakonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports ng RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag mga ngud. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kita nin Webes. Petsa 25 na kita kan bulanin Mayo. Taon 2023. Ay ribana naman po kita about 11 o'clock in the morning. Sa pag-urulay-ulay kan mga napapanood natin mga nyo naldawan, pag-resibikan mga report tali sa mga karonda. Sana ining paabuto na super typhoon dahil man po tumama digdi po sa Kabikulan. Sana aluwa siya duman sa pinakapuro ka Northing Luzon. Dahil na mag-danyos kan sa tuya pong mga kaharungan, kan sa itong mga kababayan, lalo na kan mga pananaw, lalo na itong mga paroy, na madali na pong anihon, di ba? Sayang po
malulugian sa itong mga parao makaya. At lugi ng dati, dahil po kan barato ang barakalan kan paroy, mahal po ang mga abono. Bayad sa mga trabador sa pag-uma. Maswerte itong may mga machinery na high-tech na niya na ginagamit. Ano? Araw katong report sa tuya baga ni Sir GB John Vertiflor na dahil sa mga machineries nagiging dakulang epekto sa satuya mga trabador sa mga pag-uma, pagtanom ng paroy, sa mga ani, sa mga parahakot, number 1 yan na apektado. Sa mga paratarok, okay lang. Pero karo may maiimbento na niya ng mga machine na pagtatarok, di ba? Masakit. Kung yan maimbento pa, maayo na. Irak man katong mga nabubuhay niya, itong kababayan, na mga trabador sa pagtanom po ng paroy sa mga kaumahan. Tapos kung madali ng ani yun, lalamasahon pa ka na padadaplaon kang bagyo, babahaon, aba. Kawawa naman po kita. Pati kita apektado po. Magkakaigwa kita na naman kaning kakulangan sa supply ng bagas kung madadamage na naman po kan bagyo. Kaya mga jipo kita. Nailikay man kita sa mga kalamidad ang enterong Pilipinas. Sa lado teknikal, ang sa kuyang partner digdi. Ang sa kuyang idol Cap Charlie Binobra. Garo pabibilo niya na si Abon na magkandidatong iski chairman sa party kan Guyudan, Bato Camarines Sur. Paunod na ko na ngayon ko pa din. Siguro sa sunod na sana ngayang maabot na iski in barangay eleksyon, magbarangay kagawad mo na ngayon ko pa din. Ako ngayon dati naman akong nagsirbing kagawad o konsyal sa barangay Inapatan, Balatan, Camarines Sur. Hoy, sa mga taga Balatan, good morning. Sa mga taga Bato, taga Laboa, Iriga City, Baaw, and Buhi, good morning. Sa bilog na Camarines Sur, sa bilog na Bicol Region, good morning. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Unfirming valedictorian, ang sa kuyang sister, si Marisa Mendoza of Limassol, number 1 yan. Avid listener tayo. Firming nag-watching, sa kasalamat sa pag-share. Kan sa moya pong mga programa. Saka minsan ang salutatoryan ta si paring Eddie Castillo ng Chaong Quezon. Sa mga transistor din, number 1 na listener ko si Agum, Mrs. Clemencia Balang, Lee. Number 1 ko yan na listener. Gabos na anchor programa, tutok na tutok yan, from sign on to sign off. Kaya aram niyan mga announcer minigding mga matitibay. O si Sir Manding ngayon, matibay ngayon mag-DJ. Yaon ang pagirok-girokan boses. Sobrang ngayon lambing. Siguro ngayon, gusto pa man mainlaban mga paradangog. Sumbong tangay ka, kipinsan na to ni. O si Sir GB ngayon, mauragon mag-newscast. Ang sa iya pati ngayon mga gamit na mga termino, abang gayon damugon sa talinga. Ayan nga, very professional. Si Sir Manding, pag natay mga yakan mga issue, napaka-professional. Dahil nga, bagong araw ngayon kan ibang announcer na si Gian Moruda, mandataon nga, mayo ng public interest. O kaya, aram na aram kan sa to yung mga listener, si Isay itong pirming yaon, saka itong pirming uda-uda. Oy, good morning sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Oy, sana yaon ka mo pirmi sa maray na kamugtakan. Harayo sa anong pamanang kagutuman, asin man kahilangan.
Digdi man po sa information niya, ang digdi, si Dundon Cabrillas, an ala Rudy Fernandez kan RPN, DCKI. Yaon man duman si Engineer Abilindon Torallo, ang sa moyang chief technician sa transmitter side. Ang sa itong maskuladong PSG duman, si Tony Matic Saison. Agaro antosar niya ngonyan pang ala Cesar Montano. Ano dong itaan mga taga-RPN, mga artista o mga itsura. Hindi nga ngayon doon si Ma'am Kayla Ligasyon ta garo artista man ang itsura. Nagkataon lang nga niya ako, ano. Mga tugang barita ko, ang Rinconada Mayors, pinag-imbitaran duman po sa Kongreso. Pinagkaulay gayud po kaniyong Committee on Energy, Chairman and members ninda. Yaon man nga ni po si Vice Governor Sal Fortuno Jr. Kaibanan man kan Rinconada Mayors. Ang mga Rinconada Mayors po bagangon yan. Mayor Rex Ulibacan Iriga, Mayor Miguel Ibasco Canbula, Mayor Bagasbas kan Balatan. Nina Bagasbas ba? Sa Balatan, di ba? Tapos Mayor Rila Coste Canbuhi, Mayor Fer Simbulan Canabua, Mayor Jeep Bisenyo Canbahao. Asin sa ngonya ng acting mayor, inina pong si Vic Ramos kan Bato Camarines Sur ta suspendido po baga ning 60 días. Ilir na alkalde dyan sa sinambit na Banwaan. Subot sabihon sa Rinconada ang mga nakaturukaw, kaalyado po ini kan Team 1 Rinconada na ang Congressman Tasadi, Congressman Mix Villaferte, ang Governor Tadigdig, Governor Luigi Villaferte, ang nama ninda Congressman Elry Villaferte kan 2nd District, na iyo po ang gustong magtabang sa mga taga-Rinconada na makalaog na po digdi ang Bicolite and Power Corporation na maging kakompetensya po kaini pong existidong electric cooperative na Casureco 3. O yan, garo importante pala ng lakaw kan Rinconada Mayor. Duman sa Kongreso, sa Committee on Energy, para pag-urulayan ang paglaog kan Bicolite and Power Corporation enot sa Rinconada area na matawanan na po o maduhulan na po nin Francesca. Ano daw po ang mga member consumers, ang mga namamanuan to sa Rinconada, ano po ang masasabi nindo na magkaigwa na po kita ng healthy competition para po maglaog na po sa to ang Bicolite and Power Corporation? Pabor po ba kamo kani or habo? Kung sa ano po kasi, may free enterprises na inaapod para sa Samuya. Ang free enterprises na ini, tinataan poder ang mga entrepreneurs, ang mga negosyante, na magbugtak ng mga negosyo sa mga lugar nindong gustuhon. Saka, kung inapod na competitive prices, pag the more competition, the more the competitive prices ang pwedeng mangyari. Dahil pagkadikit lang po ang kompetensya or mayong kakompetensya, ang sarong negosyante, nagbubot na sanakan gustong presyo. Kung pagparapataason yan, tamakaman ibang choice, mayong ka maginibo to follow and to abide. So, pero kung kadakol na mga kompetensya, tinataan man kita ng free enterprises, kan sa to yung gobyerno, kan sa tong nasyon, na mayo man nagbabawal, so, depende po kaya kung sa lambang distrito, kung tutugutan kan Congress, especially sa upper and lower house, kan Committee on Energy, na mag-release ang gobyerno nin duwang
magkakompetensya, magkasuway na electric company na maserbi po ng elektrisidad sa mga namamanuan, sa mga constituentes nila sa kada distrito. So, depende po yan kung tutugutan. Kaya ni pong Congress na makakuha nin prangkesya ang Bicolite. Takon magsabi po ang gobyerno na sa kada distrito allowed lang yan sa RO. Or pwede man yan palaugon dyan ang itong inapod na ilaw ng bayan. Ano mapagani kaya itong parang ang gobyerno maano man na masadiri man sindang garo paagi na makapag tao maning sinasabing parang ano nga pa nga power or ilaw ng kuryente ng bayan, parang araw kaya. Minsan na daw kwenki dating presidente dating presidente Digong Duterte para makatipid po sa bayaran sa tuyang mga kababayan. Mas barato po. Lalo na kung itong mga inaapod na mga solar energy o kung anong paagi na dahil ng gayo minaagi sa mga transmission line. Araw sa to, one of the source of power ang Bicol, pasiring sa Manila, pagbalik sa to, mahal. May mga lugar na ang gobyerno nagtatabang, minsan palibre na sana sa pagkabit ng kuryente, makalibre sa kontador. Pero monthly ka, manggararay mabayad. Pero ba kung araw kaning parte kan Ilocos region, sa pamilya Marcos, kampanaw ni dating Ferdinand Marcos Sr., naan sa endang supply ng kuryente, windmill. Nag-iitok na windmill, nakakaproducer po ng kuryente, and barato ang binabayaran kan mga member consumers nila kaya kumpara sa mga electric cooperative na talagang minsan dahil sinda nagbabakal sa laman po dahil mairirong na ang mga electric company, electric cooperative ay binabakal sa mga supplier. Bot sabihin, may bulan-bulan sindang moral obligation sa mga supplier nila. Tapag dahil puputulan sinda, minsan nakaka-experience kita ng paglumlom. Nin kapalibutan, takon dahil nakabayad. Dahil po sa may obligasyon man po ang mga electric cooperative na magpatong ng kadikit. Tanegosyo yan, paano man ang pansweldo sa mga empleyado. Kaya mahal, nagiging mahal. Ang kada bulan na kukonsumo ta sa mga electric cooperative. Dahil nagpapatong, normal, that is business eh. Although kooperatiba man yan, pero negosyo man po giraray, saka kay puan maninda ng additional income for the operation. Dakol na empleyado na pigbabayaran, mga linemen. Pag ang mga empleyado dahil mo mapasuldoan sa tamang oras, maareklamo yan. Dahil may mga pamilya yan, may mga aki yan na pinagpapaeskwela, pinapakakaan. Kaya ang pagkolekta po kan lambang electric cooperative sa enterong Pilipinas, talagang religiously, na dapat ang gabos na member consumers magkaigwanin na moral obligations na kada tumbakan bulan
makabayad sinda kan sa indang mga pigbabayaran na mga obligasyon sa utility services, araw kang kuryente, tubig. Digdingan isa to dahil kan inaapod na joint ventures kan Prime Water, nadagdagan po ang sa tong bigbabayaran na monthly bill sa water company ini na pribado pala ining Prime Water na ini na pinatungan pa kita ng 12% monthly, may bat 12% na gayo, so dagdag pa yan sa pasanon ta. Kaya sabi nga ni kaniba, dapat maibalik po sa dating Iriga City Water District para making government ulit, as in mahali sa mga member consumer ini pong 12% value added tax na ipinatong kang Prime Water. Lalo na dahi pa man po da agabos na pangako na barangay na dapat supplyan ng tubig, natatawanan na nin servisyo. So arog di sa Kasoreco 3. Dati po siguro kan ini introducer ining Bicolite in Power Corporation kan panahon pa po ni dating Congressman Sal Fortuno Sr. na makalaog po ang Bicolite in Power Corporation. May saro pang congressman siyang kaibana na nagtulod kani sa Congress. Sa totoo lang po, sa hiling niya mo, ginebo man ini kang panahon ni dating Congressman Sal Fortuno dahil po ang Rinconada and Bicol Region saro po sa pirming linalamasa nin makukusog na taipon o bagyo sa Pilipinas. Pirmi pong nadadamage, pirming nakaka-experiensya ng grabing danyos ang Kasoreco 3 pag linalamasa kan bagyo, magin ang mga namamanwaan member consumers. Ang mga postikan panahon, mga kahoy, intero yan na pigpapa kung bakong patumbawon, buwalon, or barion kan makukusog na paros kan na bagyo. So namang problema po dyan, permi and management. Maray kung may standby fund, maray kung dakula ang kinikita, tap pwede sa nang day mag-utang, mag-cash. Siyempre malulubog manggiraray sa pag-utang nin mga materialis na iriribay sa mga nagkararaot na poste. Nagkaparatod na mga linya kable. Mga commercial daw muna kita mga tukang. Hello, good morning. Pwede, commercial daw muna kita. Ano oras na mga tukang? Alas 9:58 yung pagkaaga. Ano oras na niyo kan mag-sponsor? Hello? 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 Oh. Okay. Jar Fabric Conditioner. Igual Stay Fresh Technology. Bato mo, kampiyon Okay. sa No hamon. problem, idol. Okay na. Salamat sa agad na. Okay, idol. Jar Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina at o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat himla. Kaya ang damit ay kisla puti at panay masasamay. Pride Bar Blue with power whitener. Tila puti, kisla puti. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Not out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakak ang bakterya. Ang Pride Antibac, igualin germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa badog ang pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac.
Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ang pati virus, i-shield. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebo, kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Yan ang Smart Dishwashing. May global tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Starbucks, Starbucks wax. Starbucks, Starbucks wax. Always remember, sa palinis, pakitawid ang sahig. This is Starbucks, Starbucks wax. Itang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugmaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin tapat sa loob. Starbucks, Starbucks wax. Itang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala. You need to face for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay mas alaga, mas protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. You need to face for brushing para siguraduhin ngipin ay mas alaga, mas protektado pa. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Sa panados na pagkasigura, daan pinagtaon na tiwala sa kalidad ng mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons. Mantinino, pinagmarhay, kan Ngo Brothers, na naina magkaroon sa iba na nagpapabakal ng mga substandard asing undersized na mga bakal, arog ng kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakaparato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asing sigurado, nasa tamang standards. Asing safe, ang sa inyong pamilya, Ngo & Sons. Ang garan na matitiwalaan, poon kanto sa kununyan. Bueno mga tukang, balik kita sa toya pong programa. May report sa lawas. Si Ate Bani. Tataro. Ate Bani, kung nagantabay ka, call ka na po tulos. Pwede ka na maglaog kan sa imong report. Okay, call ka na, ano? Aranta bayanan ta po. Mga tukang sa oras na ini. Connection Report. Nasa linya na po kan sa tong komunikasyon si Ate Bani Tataro. Good morning. Please come in. Salamat tabi, San Joey. Good morning sa imo. Good morning sa kabos ng mga parantabay kan RTN Radio Ronda. Oo. Yaon si Police Lieutenant Colonel Ross Jason Oida
ang sa kanyang mabubuo na Chief of Police kan PNP rin update kita tadi Atty. Joey kung ano ang sa indang mga itinaglalatag na mga ipiglatag na security plan in connection sa ining padangadang na pinta kasi hindi po sa may syudad Candiriga. So, yaon po makakaulit niya to si Sir. Sir, good morning po. Live din naman yan sa RPN Radio Ronda. Nakaangkor po ang samuhin station manager si Joey Lee. Hello po sa mga tagapakinig ng ating programa. Maraming salamat po sa pagkakataon na binigay niyo sa amin upang talakayin ang mga preparasyon ng Iriga City Police Station, lalo na po ngayon parating na pinakasi ngayon. Opo. Colonel, COP, anong preparation po ang ilalatag natin para po mabigyan ng security at ma-maintain ang mapayapa at maayos na lungsod ng Iriga? Yes po. Bali, ang preparations po namin ay nakasalalay naman po. Depende po sa kung ano yung schedule of activities na ibibigay sa amin. As of now, we're waiting for the schedule of activities for the Pintakasi. So, good force po ng Iriga City Police Station ang i-utilize namin para sa preparasyon ng security. Katulad po nung nakaraang Pinagba Festival, full force po ang deployment namin. Lalo na po sa dating sa gabi at lalo na po sa mga major activities na gaganapin dito sa lungsod ng Iriga. Opo. Wala ba tayong i-request na augmentation force? Depende pa po yan sa kung ano yung mga activities na ilalatag at kung ilan po yung expected participants. Okay po. Ang pinaka-major events ata natin is yung ano ba? Yung search for Miss Iriga, Rinconada, and vehicle tourism. Yes po. Sa ngayon po, meron naman po ang Iriga City Police Station na 80 plus na strong personnel. So, sa tingin ko po, that will be enough to man those deployments. Pero titingnan pa po natin, pag-aaralan po namin ng mabuti, depende na rin po sa magiging assessment namin sa mga darating na araw. Opo. Magkakaroon ho ba tayo mga rerouting? Sa ngayon po, normal pa naman po ang flow ng traffic dito sa Iriga City, lalo na po dito sa Central Business District, normal pa naman po. Depende, tulad po ng sinabi ko, we're waiting for the schedule of activities po na ibibigay sa amin ng city government para po mas ma-plan out po namin ng maayos kung ano pong mangyayaring deployment namin. Noted po, sir. Kumusta naman po ang accomplishment performance ng inyo pong PNP station sa lungsod ng Iriga? Mayroon ba tayong mga pwedeng ipagmalaking magandang accomplishment at nakikinig sa atin ngayon ng ating pinakamataas na opisyal ng PNP? Yes po. I would like to proudly announce na last week po, nahuli po namin yung number 1 city most wanted and number 6 provincial most wanted dito sa bayan ng Iriga City sa kaso pong frustrated murder. So, yung pong ibig sabihin pag ganyan po, sir, ay talagang trinabaho nyo yun para mahuli lang yung ganong klaseng suspect at mabigyan naman ng hustisya yung pamilya ng biktima. Yes po. Pero gusto ko rin pong magpasalamat sa publiko dahil hindi po namin magagawa ito ng mag-isa lang. Alam naman po natin na kailangan po ng PNP ang pakikipagtulungan ng publiko. Ito pong successful operation namin ay bunga po ng pakikipagtulungan sa amin ng mga barangay at mga concerned citizens na nakatulong po upang malupit namin yung suspect. Ay, very good, sir. So, sa mga illegal gambling naman ho, sir, kumusta naman yung ginagawa nyong pananakyada o panre-raid sa mga tupadahan, sa mga kasi, di ba, bawal ho yung mga tupada operation. Dito po ba sa mga barangay ng lungsod ng Iriga, wala ho ba tayong na titiktikan dyan o natutunugan na nagpapatupada? Sa totoo lang po, meron po kami mga nakakarating na report sa amin. Kaya naman po, sa araw-araw po talagang minomonitor po namin yan at ino-operate ng ating mga intel operatives.
Wala po tayong tawag po dyan, wala po tayong pinapalusot pagdating po sa mga sa mga illegal gambling operations dito sa Iriga. Lahat po yan huhulihin natin at hindi po natin ito tolerate. Ay, very good, sir. Kayo ba, sir, may plano rin na masundan or mapantayan yung mga naging accomplishment at karangalan na nakuha ng mga previous chief of police ng Iriga, na ito po ay laging nakakakuha ng awards as Best Police Station and Best Chief of Police? Opo, sa katunayan po, sir, gusto ko rin po ipalam sa publiko na ang Iriga City Police Station na isa sa mga candidates po ngayong 2023 as Best City Police Station. So, yun po ang target namin na kung hindi man po mapantayan, kasi magawa po namin yung best namin upang makuha po itong award na ito. Pero tulad po ng sinabi ko, ito pong award na ito ay hindi lang po dahil sa effort ng PNP. Malaking tulong po dito talaga ang efforts din at ang mga assistance na binibigay din sa amin ng public, lalo na po yung mga operations ng ating mga puting punong barangay na aming nilalapitan, lalo-lalo na po sa pagkandak ng aming day-to-day police operations. Opo. Sir, sa mga illegal drugs naman ho, kumusta naman ang update nyo sa ating mga kababayan about sa walang illegal drugs sa atin sa bansa? Dito po sa lungsod, ano po ang monitoring nyo, ang surveillance, ang intelligence report? Dito naman po sa lungsod ng Iriga, gusto kong ipaalam sa publiko na hindi po natin may kakailan na meron po itong mga ilan na involved sa illegal drug trade. Pero po, kung ikukumpura po natin ito sa ibang bayan, o lalo-lalo na po sa NCR, napakababa po ng ating statistics pagdating po sa crime related to illegal drugs. So, ganun pa man, kahit po mababa ang ating statistics pagdating po sa crimes related to illegal drugs, patuloy pa rin po ang pag-conduct natin ng police operations anti-illegal drugs activities. Kasama na po dyan ang pag-serve ng search warrant sa mga known personalities po na nagkakandak ng illegal drug trade. Opo. So, yun po. Makakaasa po ngayon ng Iriga City Police Station ay hindi po titigilan ang pagkakandak po ng mga operations tulad po ng nasabi ko. Sa inyo pong pagkaalam, COP, mayroon na ba tayong mga barangay sa lungsod na na-declared ng drug-cleared barangay? Sa ngayon po, meron na po tayong 19 barangays na declared as drug-cleared ng PDEA. Meron na lang po tayo natitirang 15 barangays. So, yung po 15 barangays na yun, doon po tayo nakatutok ngayon. Dito naman po, alam naman po natin na hindi ibig sabihin po na i-declare na po as drug-cleared ang isang barangay, wala na po talagang drugs doon. Ang sinasabi po natin dito is, ito po kasing pagkakadeklara ng drug-cleared sa akin pong pagkakaintindi, ay dahil po ito doon sa mga naunang drug surrenderer, nung lalong-lalo na po nung unang upo ng ating dating Presidente Duterte. Kung maalala niyo po nun, meron po tayong mga drug surrenderer na lumapit sa PNP. At ito pong drug surrenderer na to ay continuous po nating hinihikayat na mag-undergo ng rehabilitation and wellness program, which is sa tulong na rin po ng local government unit. At kung ito pong mga drug surrender na ito ay makipag-opera at matapos po nila yung programa ng rehabilitation, isa po ito sa mga hakbang upang considered as drug cleared ang isang lugar o isang barangay. But it doesn't necessarily mean na ang drugs po ay wala na talaga doon sa barangay na yun. Yun lang po ang ibig sabihin nun. So, pagkamat na i-declare na po natin drug cleared ang isang barangay, patuloy pa rin po ang ating operation at monitoring sa mga lugar na yan. Lalo-lalo na po sa mga known personalities na monitor po namin na nagkakandak pa rin ng illegal drug trade. So, tulad po ng sinabi ko kanina, makakaasa po ang bayan ng Iriga City na ang PNP Iriga ay patuloy po magkakandak ng panghuhuli, lalo-lalo na po sa search warrant at bypass operations laban po sa mga personality nito. Ay, maraming salamat at napakaganda naman ho ng inyong pong mga accomplishment, COP, at sana po yung
media maging partners nyo rin. May plano ho ba kayong magkaroon ng Iriga City Press Corps? Yes po sir. Isa na po yan sa mga plano natin ngayong taon na ito. Ipa-plan out lang po namin at ayusin po namin ang pagkakalatag nito upang imbitahan po namin ang mga media practitioners dito sa bayan ng Iriga. Pwede naman ngayong pinta kasi siguro maganda si COP. Anong PNP naghahanda? Maghahanda ka ba? Kasi pang first na maka-experience ng pinta kasi ng lungsod ng Iriga, COP. Opo, yun po ang plano namin sir. Titingnan pa po namin. Mahirap pong magsabi ng maaga. Pero we will do our best po. Okay. So, salamat. God bless you more and more power and advance congratulations sa COP. At ibalik ko kay Ma'am Bani, baka may katanungan siya na hindi ko na itanong mo. Yes po. Okay, actually, wala naman ako niliba pang mga concerns. Daran ko, sibat-sibat si COP. So, anyway, sa mga masusunod na lang na intervista niya to sa iya sabi, and Joey, may mga ipapag-up kita. Pero sa ngayon, yan na muna ang tatuyang pakikipag-ulay kay Police Lieutenant Colonel Ralph Jason Oida, kan PNP Iriga. Salamat po, sir. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Okay. So, and Joey, yan muna ang tatuyang informasyon. Okay, mga tukang, naputol na ang line ni Ate Bani. Kaulan niya, ang sa tuway Maigos, guwapo ito. Dakol na accomplishment, ano? Ining si Police Colonel Jason Oida kan PNP Iriga. So, maraming salamat sa inyo, sir, at Ate Bani. Ang oras po, mga tukang, 10:17 in the morning. Atod ka sa tuwing mga sponsor and the iba pang mga advertisers. Manufacturing Corporation, ISO certified. World News was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon, nagsasapok ka kan mga problema sa mata, arrogant eye strain o pagal na mata, infeksyon, gatok, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw, kuniyo, pues, kaibuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Igwa ka din problema sa kidney na dulot kang diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madaniran? Asin maging maray pa ang funksyon kaini? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantenir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kaini. Daina, pagparapaluyon na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Para sa bago nagka-bloom sa hamon, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bago kumagabloom. Charm Fabric, gamitin ay pangamin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguan Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, bago kumagabloom. Charm Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina ay male o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat himla. Kaya ang damit ay kisla puti at malayo pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada, knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knock out ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa badok ang pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac.
Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bat Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bat Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. May double tanggalin formula, tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwang waterproof formula, ulan man ang tubig, balikin dapat sa loob. Star Wax floor wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay mas alaga, mas protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay mas alaga, mas protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. Pamilya padala, ML Guapa padala, mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang ginagirapan, pinag-ipunan sa M. Lulier, ang pinagkakainatan. Madalang kinakailangan, lapis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroonan. ML Guapa padala, pamilya padala, madalang galing sa puso. Chikiting ligtas, dasal na bakuna laban sa tigtas, lupena at toyo. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pagpagulaan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alam ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Bueno mga togang, balik kita sa programa. Good morning man po. Asin salamat sa Rosa sponsor ta sa gigibo niya mong coverage sa paboto na Pintakasi sa di Ciudad Ganiriga. Okay, good morning and thank you kay Restituto, Mr. and Mrs. Restituto M. Milgar, Cantots Junk Shop sa Zona 4, Perpetual Health, Iriga City. Idol Tots, thank you so much. Permi siyang naka-watching, nakantabay sa tuyang programa. Salamat na marami. Sharing man sa tuyang amigo na anonymous donor, salamat. And good morning. Nag-aantabay man po siya.
Sino man po sa tuya man ng mga Facebook Live viewers na good morning. Uy, happy birthday kay Batsmith Antonio Ailis. May you have many more birthdays to come. And good morning siyempre kay Congressman, former Congressman Sal Portuno Sr. Asin man ni dating Congresswoman Jocelyn Portuno. And good morning sa sendang guwapito asin matalino, may gusto na Vice Governor kan Camarines Sur, Sal Portuno Jr. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, sa kabuutan asin man ko sa karahayang serbisyo. Nagmana sa katalinuhan, asin nagmana sa pagiging matinaba. Yan. Oy, si Kong Sal Portuno daw, bako na po sa mayo na sa pwesto. Durulokon pa mang girare kan mga taong nag-aagad-tabang. Oy, advance happy fiesta man dyan sa party kan na banuan po ni Nabuhi, Camarines Sur. Magkakaigwada dyan po ni Governor and Congressman sa night, May 25. O, yan pala nabanggi. Posibleng dakul an tao kayan an mga guwapitong Gobernador Luigi and guwapitong Congressman Mix. Yaon duman. Alas 6 nin banggi po punan po sa Buhi Social Terrace. May mga banda pati kayo dyan ang agsunta. Kaya pwedeng dakul po na mga tao ang partisipar, magdalan sa sinabit na pong kapistahan man po dyan. Pwedeng dakulan maging mga bisita nindo dyan. Ano daw po ang mangyayari kan kalakawan kan Rinconada mayors sa pag-invitar sa inda ka ini pong Committee on Energy sa Congress. Kung may magiginibo daw po sinda na makalaog na talaga ang Bicolite and Power Corporation sa Rinconada area. Oh, di ba? Ano na daw po ang mangyayari? Ang barita ko kayo ito, ang prangkesya ang hinahalat pa bago makalaog. Ano daw? Ang may tatabang kan Kamara Baha pasiring sa Senado. Makapaluwas na daw po ni rekomendasyon ang Committee on Energy sa Senate para po sa pigahagad na franchise para sa Bicol Power Distributor to cut electricity rates. Both sabiyon iyo ang makakatabang sa mga member consumers sa Rinconada area na makapag-tipid sa bayaran sa konsumo sa kuryente. Kung ini ang magiging dahilan, gulping magugusto. Pero, in fairness po, ang management kan Casureco 3, po na ini pugulan, as in imanihar, ni Engineer Wilfredo O. Buxit. Ining general manager na ini, garuhulog ng langit sa mga taga-Rinconada man. Para maging fair lang po kita. Pagali sa lakmang kamugtakan, kaya po nga ni ang congressman kan 2nd District, El Rey Villaferte, nagmakulog, nagmamalasakit sa mga taga-Rinconada, lalo na po na ang nailihir niya to na congressman, representante na duman sa Kamara Baha, ang sa iyang guwapitong aki, na si Honorable Mix Villaferte.
nagmamalasakit, nagmamakulog sa sa lingkunada, na makatabang, na mailaog ang Bicolite and Power Corporation para magkaigwa po dahaning healthy competition and competitive prices pagabot sa konsumo o bayaran ta sa kuryente. Kahit po baga sa mga reklamo kan may consumer kasi mataas po ang power rate na pinagtatasar sa to kan Kasoreco. Dahil po sabi ko na nga ni business ini na pagnegosyo dahil man pwedeng magpalugi paano man sa mga pangsweldo operation kani kaya nagiging araw po kayan compare sa ibang mga electric company. Daw, may nag-upload sa telepono. Good morning. Good morning. SM, si Chingsi to. Chingsi. Good morning. Saan ka? Ayaw nang di ka mula nagtagpapatrabaho ko. Ayo. Pakikip naman si classmate ko, si Susan Lagrimas Agum. Birthday ang ngayon semana. Mapaduman sila sa Pakakay, Island Happy Daas. Oo. Sa Bantus Sabado. Happy birthday po. Birthday greeting lang. Ano mo siya? Kabat ko niya sa lakong stasyon. Nag-aantay balansya ko niya, bats mo. Anong pangaran niya? Susan Lagrimas Tagum. Susan Lagrimas Tagum. Taga saan man siya? Taga-Iliga, sa San Francisco. Taga San Francisco. Taga kabarangay mi pala si Ma'am Susan Lagrimas Tagum. Nag-sisilibar kan sa iyang kumpleanyo. Ngunyan aldaw, pirang taon naman ni Ma'am. Mga 62 na siguro yan. 61 years old. Senior citizen na, ano? Oo. Ano yan, ma-celebrar siya sa birthday, duman sa Bakakay Albay, this coming weekend. Live sila doon, pwede. Okay, Bakakay Albay. So enjoy your special day, Ma'am Susan. Oo, ACA Back 78, KBA 74-78. Okay. So pati yung mga kabats mo, batiin mo na rin. Bats, ano yun? Hello, mga batchmate. Yan. Na Construction Academy, batch 74-78. Kumusta ka mo dito namin? Ako, si Sinki, ng bayan, si Munsi Kanadi. Yan. Para na yun, kisik-kisik. Sige na, si SM. Okay. Salamat kay Munching. Jose Bustillos. Yan, sa greetings. Okay. Thank you. Regards sa ito dyan. Sa imong location. Salamat. Yes, sir. Thank you. Okay. Sa liwat, palayugan mi ni Chingsi again, happy birthday. Sa sayang batchmate sa LCAA, La Consolacion Academy. High school batch, guide ka mo kayo ni ni Ma'am Susan Lagrimas Tagum, kan San Francisco, Iriga City, na masilibrar kan sa iyang ika-61 anyos na pagkamundag. Kaya happy birthday, and may you have many more birthdays to come. Pero padadarang kita ng spaghetti ni Ma'am. Pangyayari nga si Joey, sabayan ko daw ngayon ng sandwich. Yan. Hey Ma'am, happy birthday. Sa kapos na may kumpleanyo, happy birthday. Sana po nasa maray pirmi kamong kamugtakan, as in narayo sa anong paman na stress, narayo sa anong paman na mga problema. Nasa linyaman ko niyan, back to back ang nasa to yung mga pag-iriba, back to back report. Yaon sa linya mo niyan si Karondang Philip Baracena. Bicol Connection Report. Karondang Philip, good morning. Come in. Salamat sabi Karondang Joey. Good morning sa mga parang sabay niya. So, good morning din sa Philippine Coconut Authority na Ciudad Nina Iriga. Di sa barangay San Isidro Officer Jan Luna. And siyempre kay Madam Mercy Salazar na Division Chief dan PC Grand 2 nasakupan Rinconada area
asin man ibang porsyon sa partido area. Ngunya na pagkaaga, nakaulay ko man si punong barangay Amolea kan barangay San Juan. Ang sabi niya, gusto ko ngayang ipatinampok itong liman sa Palaog kan RPN compound baga dyan sa barangay San Juan. Anong RPS compound? Anong compound? Itong RPN compound. RPN compound? Tano? Dagapanangan? Oo. Tapos sa pinag-iinguan niya na masemento subot na konkreto an agahan duman sa Palaog kana RPN compound. Ay, very good nantig ta. RPN compound pati pala niya no. Dahil kang panahon niya, dyan sa tower, station kan TV9 and DCKI. Ngunyan may mga naka-star na dyan sa Palaog kana compound. Kaya iniansaro sa hihingaon ni Kapitana Amolea. Yung pati baga dyan sa mga dating senior na mga pioneer na mga empleyado kan RPN kan panahon niya, kung dyan sa Palaog na yan nagayo kan San Juan. Kaya making si Sir Tipin baga dating senior technician yan, retired sa RPN yan na technician. Kaya kung may plano si punong barangay Ami Olea sa maabot na barangay eleksyon na punong barangay Liwat, garo sirto porsyentong siyan matatawanan dakulang mandato. Oo. Bakusan na yan na kadakol siyang mga proyekto pinag-iyung magkatapos-tapos talambang zona yan sa barangay San Juan. Ang kaigusan pala ni punong barangay Ami Olea kan San Juan, garo haros kapariyo kan kaigusan. Asin dakol, asin tagbang na mga proyekto accomplishment ni punong barangay within Salvador kan barangay Santo Domingo kan siyudad kan Irigal. Paring Pilip. Oo, dahil nagbabaya. Dahil nagbabaya. Kunyan nga ni, problemado na naman siya sa abot ko daw ngayon, mahiling na masi ang shoulder kan tinampo. Na maduot na naman baya sa nagparauran. Dagmang na naman na doos sa shoulder ka na tinampo dyan sa barangay San Juan. Kaya palang garumayong malaban. Mga independent. Mga malaban pala sa independent. Pero ng mga nagkakandidatong independent. Arugan aki ni City Councilor Buboy Gibara, alin na magaling nagpapara-anunsyo mananaki niya, makandidatong punong barangay sa San Francisco Consulate Canirig. Ang problema niya, nagaro pagkakandidato niya da independent. Ang balita niya mo, susuportaran pa lang dyan ni Rex Oliva, ining si Ma'am Laling Matubis. Oo, so dating kagawad. Kaya lang, ang kalaban nila, incumbent na super, may super na serbisyo, Mac James Timenya. Oo, kaya po siya laban. Oo. Yan sa barangay San Francisco, Rikitsirat, Caniriga. Iyo manangga na, no? Perting bakbakan, perting pustahan na pati. Perting labanan yan. Yaon dyan ang action man. Iyong gayo ka. Pero, ano ang eleksyon sa barangay kung kandidato kang uda ka kasintabo, malabo kang kumana o daw uda ka kasintabo, pwede kang kumana? Malabo? Pag mayong kwarta ko na panahon? Saka kung independent, medyo malabong kumana, mayong suporta ang linyada, bang nyo? Oo, baka iwalat sa kangkungan, kung maluya-luyan, pagtubod sa iyo, mga kabarangay. Yan lang. Tapos siyempre, ang mga taga-barangay, aram ninda kung say talaga ang karapat dapat. Oo, saka baka daw kung ganyan, dyan mga tugang niya itong kung mag-pipersa, itong mga kunya naman, sabi nga niyan, civilized naman na itong gusto mong sabihin, ay makisama? Gusto mong sabihin, itong pwede man na maglaog sa elected position. Ay, pwede. Basta ka tao magsurat, magbasa.
qualified sila. Kaso, asin tapo ang pigulayan mo yan. Ang qualification karo pandosa na. Pero araw na ganyan, nangyayari kaya, sabi nga ni Consul Boboy Villanueva, iniisip kaya nga kanibang mga botante ko niyan, so papakinabangan na sana. Si Papa Kinabangan, kung udaki pakinabang, scratch. Meron pala niya ko, iba rin bang? Yung kayo. Kaya ngunyan na tuod na ang mga botante na kung udaki pagugong, mabublayan buhay para magduman sa mga polling precinct. Bako na yan, kung mayong pakasan, mayong tayo inom, mayong papurong-purong, ay huhugakan na ng mga butante. Gusto mong sabihin, dawa kandidatong punong barangay, kaya po pang magtaga katay ning baktin. Ay normal, kaya tuwan eh, Nagpakaon lang, hindi sa barangay San Isidro, nagburong dito eh, kaya nanggana siya kanina sa eleksyon. Ay, iyo Tagababat niyan, kanday naman burong dito eh, Daw kung na. nag-relate, pero wala. Dapat pala, pigmentin niya na ang pagkatay ng baktin pag i-eleksyon Pwedeng gumana pa siya ulit. Pag mga last hour nang sabi, napapagawa ka ng binunong uri, pambanggihan na handa, takapang aldaw. Aldaw na kan-eleksyon. Yan. At kung mayo ka kayan, mabuglayan mga butante. Iyo mananggad. Talagang kumbaga sa matamlay a buhay. Kaya ngunyan, pag mga kandidato kang barangay official, kapital man giraray. Oy, ang bilib ako dyan sa Perpetual Health. Ki Kapitan Eduardo Di Maywat, garo mayong mga ngaas na sumabat sa laban sa pagkapunong barangay Tamari Ilikinita. Maray an accomplishment. Maray an performance. Yan. Kumbaga, sure ball na pala. Pero dyan da sa barangay San Isidro Iriga, garo dahil naman dama kandidato si Garing Merino. Ay, kunyan lang yan. Mga tabi-tabi lang. May tarong termino pa pala. Sabi, ang malaban da dyan, kay Kapitan, si Jason ang pangaran. Jason ba yun? Kaya Jason. Basta... Basta si Jason sa... Puebo ba yun o Puelo? Basta agar-aro kaya hindi ko lang natanda na maray. Si Kagawa, Jason Suelo. Ayan, Jason Suelo na malaban Kapitan. Takutan ang gusto kan mga taga San Isidro, si Sister, si Sister na Milit Robles Moralio. Kundi, sabi ni Sister Milit, ide daw ngayon kayong plano na magkandidatong kapitan. Tara mo naman sa nga negosyo, inaasikaso Kaya, posibleng ining Jason Buelo pala ng malaban. Suelo. Ay, Suelo? Suelo. Suelo, ang malaban kay Gary Merino kung mag-re-elect pa yan Kung may pagtubod na ma-re-elect pa yan, si Kapitan Gary Merino. Pero tagilid abaga si Gary Merino sa laban. Bakong kaalyado kan presenting administrasyon tango niyan. Depende man yan sa mga tao. Saka sa performance. Nauyamdaan mga ibang tao kay Kapitan Merino takan iniwal-iwal ning sarong broadcaster sa radyo. Pigdeklarang persona ng grata kan magkaikodaan ng beauty contest, beauty pageant kayo dyan. Kaya ang one of the board of judges. O kaya buisit niya yung marina style man niya yung kaniyong Kapitan Digdio. Kaya naangkot si iba, si Kapitan Merino. Pangyayari. Sabi ni Congressman Sal Portono, na pangyayari. O yan, barbarita dyan. Sabi mga gato ni Puntong Nabituliano, ng masyan. Ito man baga, pag-re-report mo ka ito, pero man iapot sa emo, si Semen Yenlip, pinakamaswerteng lalaki dyan sa Erika. Ano man ito permitong inaapot sa emo ni Philip ay ni David Kampanao. Wag mong iparita akong bilto sa droga na nakop sa siya po sa wala itong kapilido niya. Ada ako pa ngayang kapilido. Kapilido.
ang apelyido ko pa nabanggit na para siya. Bad trip pa lang daw, bad trip. Bad trip. Naisabi na, nang masya. Si Simon tong pigblind item mon sarong dating board member nga kang panahon, ako kay Shota. Na itong dating board member, mayor na ngunyan, bad trip naman rin kang panahon sa emo, pero ngunyan, okay na nga kami ni Pili. May ikaw na blind item mo kaya nang ikaw man ng garo, Biba Babes, anong chika babes ba yun? May chika babes niya sa party kan balatan ang sarong board member. Yan. Pasal nag-istorya aman sa kuya. Ang panahon vice mayor sa Bato. Tapos ito palang para dangog nindo ni David sa DCG kamukang panahon. Nagtirix man kay David, bistado may nga ito, pigpaplan item na to. I-report man ni David sa board member kang panahon, tapag barkada. Yan pala niya, nagpaparaplan item sa kuya. Sabi kan mayor, tapag nailing ko yan, tapuburuson ko yan. Kundi, ito pala nakagugong, pag tao pala sa emo, maray man pala na mayor ini naman yan. Bago pa dahil na-elect na mayor, nagpa-share sa emo kang panahon. Duwada si kapot-kapot na may kapot na sobre, itinaw sa emo, binawi lang si Saro, medyo kuro-kuripot. Saro na lang sa emong sobre. Saro ito lang yan, nung sa pamangkin kong kandidato, wala bukas. Yan, naman ko. Medyo kuro-kuripot lang talaga yan, mayor na yan. Pero at least okay na nga kami ni Philip. Kaya si Philip ngayon, pero may nangyay akong pigi-interview. Hiraman ta, nakaulay na gato. Uy, dati da ang mayor na ining nailihir sa Ringkunada, kan panahon ng karampanyahan, welcome ang mga nagbibisita sa arong niya. Ay ngunyan da, garo dahil na welcome ta, dumana itutok do sa iyang opisina magdumaan. Kumbaga, may pagbabago man. May pagbabago man. Kaya sa eleksyon na masunod, sa opisina niya na sa LGU, para siya arang kan mga tao, dahil na to ng tao magpasyar liwat sa harong niya. Pwedeng gibuhon giraray sa'yo dati. Ay, dahil na, mauyam ng tao. Nabubuyo lang ito sa harong. Kaya sa susunod niyang eleksyon dumaan na ngayon pa siya sa LGU. Hoy, good morning pala dyan sa mga taga-Banuan dyan na buhi. Happy Fiesta kay Mayor Lacoste. And siyempre kay dating Mayor Magia Aguinillo. Si pala na nakahanda dyan sa si Aguinillo o si Mayor Lacoste, pag-argang pinta kasi sa buhi. Tanaram ko kay Lacoste, Barangay Lourdes lang siya naghahanda. O pag-argang pinta kasi maganda daw si Mayor. Meron ba naman? Yan, pisto sa Lourdes, buhi. Ay, iyo. O di si ang PPS tanta sa buhi, kuning kaso. Si Mayor, dating Mayor Magia Aguinillo, si Kagawad Villar Nonato, saka si Ramon Nonato. May sa tulubong sinabi, garo dahil kung personadang dumano na. Pero kung Mayor Lacoste maganda, garo posible magpasira kung buhi. Tapos, si Vice Mayor Jofred Balado. Pwede, may 50% na pwedeng magplanong magpasyar palang buhi. Si Kagawad Idimi Saludya. Ay, iyo. Sa kapos yan na naibanggit mong si Kagawad Idimi Saludya, posibleng iyan ang pasyaran kong haro. Tapos, amiga ko duman na sa Santa Clara, na igwang sa Diring Bar. Itong girlfriend mo dati yan? Ano yan? Amiga mo ngayon? Ano? Dating tourism coordinator, si Noreen Natsori Kizabal. Ulay ko man ko na nung amiga mo dyan. Mahanda man palaan. Pero naman itong nakahanda. Antay Ikaman, bitin-bitin kaman na permi man nga itong nakahanda kan sa iyong pambira kaman talaga. Pambira ka talaga. Ako napibitin ako minsan sa iyo mo talaga. May mga pasabon kang paisipon mong parantabay. Nabantahan na yung bayad. Yung manangga. Dahil lang iba si Janet na... Nagpapalibre man ito minsan ng mga amigo-amiga. Dahil mo lang iba si Janet na may tunog ako na pagburat na nga itong barkada ni Philip na Janet. Iba na nga ang dalagang kang auto. Garo may pirming bubudalan. Nagsa sa helicopter kaya dito.
Iyo, kaya dahil mo na nga ito pag-iba. Ayan ang natunugan kong barita. Pero kumusta ka pala ni Engineer Michael mo? Ay, Engineer Michael mo, good morning. Ano, nakapasada ka sa iyang niyan? Oo, kundi pagtakip mo sa itong papel, maligdi na kaya ito si Joey. Dahil na lang, sabi yun mo, pinabalik ako ni Joey digdi sa emo. Balikan mo siya dahil natigma digdi sa emo. Dinugo na ng tig ako na sa emo na. Itong papel sa kayakan na AA. Makonsuelo malinis si Engineer Michael mo. Oy, si Engineer Michael mo pala, may aki ng daraga na magayon na no, yun na nagkakaira minsan. Oo nga, agom ito. Ay, iba man si agom niya, nagkakaira man si agom niya, pero iba siya ng daraga na palang aki. Niya kung magayunon pala ng aki ni Engineer Michael mo. Siyempre sa mistizo. Adi na, magayonon. Ina, mistisa. Iyo. Saka, kuning kaso nga niya ko may magtulak na maglaog sa politika, pwedeng gumana. Tamabuot ni si Engineer Michael mo, pirming may discount sa mga customer. Oo, saka madali yung nakaulayo. Siya pa siya nag-serve minsan sa mga customer. Yan. Saka, konsultahan mo about sa mga pisa, kan auto, Wilber siyang maray. Ay, tumto. Tumto. Palibasa, mechanical engineer pala niya ako si Boss Michael, Engineer Michael mo. Mechanical engineer si Michael mo, di ba? May nagpapara paligoy-ligoy. Entertain katulog. Ano, yaong ka pa dyan sa tindahan niya o mayo na? Mayo na, taligin ako sa Isidro. Wala ko yaong ka pa pabibit-biton pinagpapadaan ko man si Sir Arnel Tan. Ay, maray si Arnel Tan, Boss Arnel. Maray na amigo, saka si Ma'am Helen Tan. Yan. Madali yung na magdesisyon. Dahil nagpapara paligoy-ligoy, yung paloy-haloy. Uyaong ka dyan sa San Isidro mo niyan. Kiisay. Ligit sa PCA. Sa PCA, ayo. Karon baga silin. Ko na sa authority. Silin si bagan PCA Erika, dahil gayo nagpapa-interview si Sir na John Luna saka Ma'am Mercy Salazar. Kunyang pagka, nagpapatambo pa kayo itong mga... Nyog. Talagang wala. Ay, thank you. Thank you. Dahil pag ano itong buhay, duman sa narsil. Ayos lang. Para sabi na ngayon, kadakol na lang itong buhay. Oy, good morning na lang kay Ma'am Mercy Salazar. Ano si Ma'am Mercy? Maputi pa, magayon pa, hobin pang maray ang itsura. Sabi sa buhay yun natin. Ay, beauty pa man kiraray. Una pag mabago. Ara mo, ang mister niya, kababata ko. Kaklase ito ni... Ay, si Ma'am Mercy pala, ng kaklase ka na dipuntong si Allen Aquino. Itong broadcaster na barkada ng pag nabuburot na, pirming ang sasabihin sa kainuman, don't me. Oo. Yan, don't me. Pirming harap ka kayo, pagburot na. Don't me. Konselo ka ito sa mga pag-iripot at mga panahon. Iya ba, gangon yan, kulang ng konsuelo, ano? Ayun, iba na kaya pag mga nanonood. Iba na ngon yan, talagang broadcaster sa kapwa broadcaster, sige na ang rarautan sa radyo. Sige ang baragtakan sa radyo, no? Sige na ang relatuban. Kaya nga ako iba na ngon yan talaga. Kampanahon, nakikiaram ang KBP, pinagbabawal sa mga broadcaster na magralatikan sa radyo. Ngunyan, mayong nagiginibo, maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Maging ang presidente kan Camarinesor, Camarinesor, ikaw pa ba yun? Umayo na kaya yan? Natunaw na itong asosasyon, Yaon pa man ang KBP Camarinesor chapter. Ang KBP Camarinesor chapter, yaon. Pero itong dating Atrax, naging atras na. Natunaw na ito pagkagagamang ka na inot ng presidente si Dipontong Joel Brena. Kumbaga itong mga pinagpukuan gaya ito din pundo o naman
Pag-araw kaya ng organisasyon, pero napupurupundo. Ito kayang attracts, dati kaya magayon ang iribanan. Kanitong presidenteng si Danny Urios nagkaigwanin garo programa na ang mga membro na gustong mag-utang nin mga biik na pag nagdakula na ibenta na bayaran, dahil ba nangyari? Ang sabi ka ni ibang sinisingil na broadcaster, si biik ngayong tinao mo, Sir Danny, nagadan. Kaya nga mayo nga kung maibabalik sa imo o maibabayan. O kaya, so pundo ka na traps, hindi rin nagka-urula. Nagkaturunod pala. Nagkaturunod. Para kung atin na si mga ulit. Ayaw lamang na ibalik. Kaya naman nga Sir Danny nagdakula, si Urig na inatamang kong daw, at biik pa sa nangin, natigbak na. Sabi ni Danny Marisay na siya sa pagka-atras kaya manang nagsunod na mag-presidente. Mag-araw kaya ng organisasyon talaga tunaw. Matutunaw talaga. Pati ang grupo, ang asosasyon tunaw. Kaya ngunyan, broadcaster sa kapwa broadcaster, buwilong magralato ba na? Kanya-kanyang bata. Ang personalan na pati ang bakbakan kan ibang mga broadcaster. Sinatadiri na. Pero iyan ang epekto kaya nakakasupog sa industriya kan broadcast media. Nasinda ba man sindang mga elected official kung tutuuson. Pero anong ang public interest kan mga broadcaster na nagbabakbakan sa mga bata ninda? Ano ang public interest? May makukuha daw aral, may makukuha daw dyan yung pakinabang ang publiko na mga bata ninda, yung masalampig pa para urulayan, haros uruan daw. Mayo na, para sa sakuya. Mayong public interest. Ang mga professional na mga listeners, dahil madarang sa araw kayo na klase ng programa. Sa araw kayo ng mga programang bata ka ng kapwa broadcaster, pigpaparawawa. As in, bullying on air sa kapwa broadcaster, napakapangit. Nilaraw sa na institusyon kan media. Ang institusyon kan media, intiro na lugod na nararawrawan. Kumbaga, pinagraratakan. Ang pag-una kan iba kayang broadcaster, sikat sinda sa araw kayo na estilo, pero maling-mali. Kaya magpaharam ka na, tama programa ka na pala, pag alas 11 na si Bani, naka-leave, ano. So from location mo, dalagang katulos lagi sa station, okay? Sa siguro, layang ba na ito consistency? Ayaw na nga man yan si nangyari, na nakapiling leave, pangyayari man niya akong na-meeting pa sa nakasudma. Na consistent, naging consistent na pagpaparasabi kong maging consistent at kutulos kipilyor. Ay, pangyayari. Kaya pasensya ka na tayo kang natukaan ni Pidi. So, inasabi karon lang Joey, ang tayo yung maheras na informasyon. Ang location ni Liman Philip Barasena, RPN Radio Ronda. Salamat na maray, Karondang Philip Barasena sa dugang na informasyon sa lawagan programa. Loy-loy na akong maparam sa pang-Webes na edisyon kan programang Bicol Connection. Ini po si Joey Habanalim, good morning and thank you so much. Sa luwas na kaibanan ta si Karondang Bani, tataro na interview sa lawagan programa ang gwapitong Chief of Police kan PNP Iriga, si Colonel Jason Oida. Yan man si Cheng Si nag-participate. Si Karondang Philip Barasena. Sa information yan, digdi si Bert Cabrillas sa transmitter site. Ang sa tong PSG duman, Tony Matic Saison, Engineer Abby Lindon Toralio, ang sa tong chief technician. Digdi ang partner ko, ang sa kuyang idol, Cap Charlie Binaobra. And good morning kay Abon. Good morning. Congratulations sa nakoronahan na Miss, Segura ba yun? Ngunyan na taon. As in, magiging masunod na iski chairman kan Barangay Guyudan, Bato, Camarines Sur. Si paring Cha, sa utro pa nga ko pa di. Pero,
Tengo na kumaasperal po ng barangay. Barangay kagawad ni pwede pa. Yan. Suportado ka pati daan ni ni Paddington. Ang pinakamayaman na broadcaster sa Bicol as in sa Pilipinas. And salamat po sa newsroom si JB, John Bertiflor, and sa tuyang gwapitong PD, production director, pag-inspeksyonan sa iyang bagong audio, bagong studio, bagong announcers booth sa iyang residensya, preparation niya sa RPN na pag nagbago na saan makukusog na oran, Joey, sabi niya sa ko, dawa may bagyo, makakaprograma ako via internet and messenger pa lang pala, laog na, mabuga na sa radyo, as in mabuga na sa mga social media portals na and live streaming. Kaya, congrats sa production director Manding Sarion. Pinagagastusan niya talaga, no? Gano'n niya ako sa diri ka ng radio station. Hindi, ka na nga na dyan. Saro pa, bakal pa nga kita. Maparok naman niya kita. Basta nga si Chief nga sa kasi paring siya magtabang sa kuya. Successful ang sa kuya ngayong project. Kaya may bonus nga sinda sa ko. Kaya ang problema ko baga nga Joey, para yung money doon, ang paggastos. Hindi po si Joey Lim, salamat sa mga Facebook Live viewers, sa mga nagantabay. Diyos mabalos.